Welcome back sa ating channel. Uh, kumusta po kayo? Medyo matagal po akong hindi nakapag-film uh, ng ganito ulit. So, kumusta po kayo? Sana lahat ay nasa mabuting kalagayan. And as for me, so far, so good. and uh, Though lately, medyo nagkikirot-kirot itong ating tahe. And for sure, nakita niya na siya kasi nakapag-upload, nakapag-LS ako ng dalawang beses na talagang live. And uh, yun, So far, okay naman ako, guys. And thankful and thank God. Ayan yung aming altar. Yes. Yan. So, sobrang thankful ako kasi awan naman ng Diyos talaga so far. Wala akong ibang nararamdaman aside sa pakirot-kirot. Dito sa part na mismo kung saan yung sis ko. Kung saan malaki yung sis natin, ano? So, doon siya. Pero tinanong ko naman sa doktor, okay naman daw. So in this uh, in this vlog i-share ko sa inyo. Very quick lang siguro. Ayan na namatay sa very quick ta sa na naman ng 10-12 minutes yung video ko. So yun. So um, ano ba yung gusto ko sana mag-upload nung 2 weeks after, di ba? Para maanin yung bosses ko. Well, yung bosses ko okay naman siya. Hindi lang ganito na sobrang relax na tayo magsalita. Um, uh, ano ba? yung during the first two weeks under monitoring ako, dalawang beses akong bumalik sa doktor. Uh, una yung follow up after surgery, one week after surgery. So pag discharge ko ng Sabado, kina Wednesday yan, nag, um, nagpunta na ako ulit kasi one week na yon Tapos uh, not, uh, nung maka second week na tayo, balik na naman ako sa doktor kasi yung two weeks na yun guys, kailangan mamonitor closely yung ating calcium. Kasi bumaba yung calcium ko eh during surgery. So, nagtataka sila bakit bumaba. And during 2 weeks din na yun, minomonitor din nila yung uh, parathyroid. Yun nga, kasi yun yung nagkocontrol ng calcium level natin. So, pinagdududahan nila, sabi dun sa biopsy, hindi naman nakita yung parathyroid. So, meaning to say, hindi siya natanggal. So, bakit, bakit ang baba sabing ganyan? nung uh, follow-up check-up ko. Tapos yung, yun nga, yung sumunod na na-check-up, sabi, oh, okay naman. Uh, maganda, nag-response naman ng maganda yung calcium mo. So, siguro nandyan lang yan. Kasi hindi naman siya nakita kasama nung thyroid gland eh. Kasi may tendency pala guys na kapag kahiwa sa'yo, tapos may nakita silang some other stuff na affected din. So, right right that moment, kakausapin nila kung sino man yung kasama mo na hingi sila ng, um, what do you call that, ng abiso na ito kailangan natin tanggalin kasi hindi siya nakita during ultrasound. So, ngayon, napag-open, nakita, ganyan-ganyan, which uh, it's either mag-cause siya later on, gano'n, explain. So, hindi naman tinawag yung husband ko daw. So, con confident kami na Nandito pa yung parathyroid ko. Yung parathyroid guys, once again, siya yung nagko ng ating calcium level. Tapos, maliit lang daw siyang, uh, maliit lang siyang gland na nasa likod ng no, ating um, thy thyroid gland. Nasa likod siya. So, siguro, na kaya nga sinasabi, kaya parang nag -ano sila, may tendency na pwedeng nasama siya. Kasi nga, nasa likod lang siya ng thyroid eh. Yun, so, kaya ganda naman kasi hindi naman nga siya natanggal. At saka as per din doon sa biopsy result, walang para parathyroid na nakita. So, meaning to say, nandito lang siya. Pero, hindi siya agad kasi nag, uh, parang nag -normalize. Kaya, during two weeks, sobrang, ano, monitoring ng calcium. So, yun. Tapos, um, yun nga, bago tayo mag one month, uh, nakakuha naman na tayo ng uh, nakadalawang blood test din ako. After that first two weeks, nakapag two weeks, Nakapag-blood uh, test na rin ako dalawang beses. So, so far, so good. Uh, Nag-response na ng maganda yung calcium ko. Pero, in-advise pa din ako na this week, uh, since Tuesday, um, up pa din ako ng calcium hanggang Tuesday yon uh, once a day na nga lang. So, nung na-discharge ako, nag ako ng calcium for 3 days. Ah, uh, sorry, three times a day for two weeks. And then, nung after two weeks, naging two times a day. And then, after ng two weeks, natapos nga siya nung Tuesday, uh, eto, one more week, one time a day na lang. So, sa gabi ka na lang siya iniinom. Ngayon, guys, ano bang na-experience ko simula nung na-surgery ako hanggang ngayon? Um, na certain na, nung first two weeks ko, na-experience ko yung pag, uh, pagkapal ng palad ko, which is sign pala yon na, na, yung pagka hindi ka nakakainom ng calcium, ganun. Uh, napansin ko yun, pag late ako nakakainom, nag-aano uh, siya. So, kung halimbawa hindi ako nagtetik ng calcium, mauuwi ako sa pagmamanhead, which is, um, hindi siya, hindi dapat ganon. Ibig sabihin, bumaba yung calcium level mo, pagka ganun. So, from time to time, yung monitor ko, kung hindi daw sa pala dito, So, so far, okay naman yung mukha ko. Hindi na, makapal lang siguro yung mukha ko. <laughs> <laughs> hindi naman siya na manhead, ganun. So, um, isa yun sa, isa sa test na ginagawa nila yung pag inaano nila dito. sa so, parang pag may sound ata, ganyan na. Ewan ko kung naririnig niya. Um, ibig sabihin normal. Pero pag hindi nila na, parang pag hindi ako nagre-react or something, ibig sabihin manhead na hindi ko alam. Tapos sa pan sa palad, ganyan. So, yun. Tapos, um, may times. Tapos yung first two weeks, oo, two weeks, medyo may hapo ako magsalita. Like, hindi ako makapagsalita ng ganitang dire-diretso. Kailangan, pa ako ng ganyan. Tapos parang, habang nagsasalita ako, ah, yung ano kasi, parang ganon. Hindi naman, not to exage, pero may hingal. Which is, sinabi naman sa akin yon right before the surgery na may encounter ko yung for the first couple of weeks kasi syempre hindi ka pa Ganyan. And then, um, ano pa ba? Ano pa napapasin ko? Uh, yun. Eto guys, sorry kung may mga kumakain dyan. Isa to sa mga na-observe na ko and na-experience. During the first couple of... Hindi. Simula so nung na-discharge ako, guys. Sabado yun, no? Wala pa one month. Ay, wala pa one week. From that day on, hanggang last Tuesday, uh, Kasi kasi wala naman akong ibang tinitake na na medicine. Vitamin B and uh, calcium plus yung maintenance ko. Napansin ko, kasi vitamin D, di ba? Parang in replacement siya ng sunlight. Ganon, kasi hindi nga tayo na-expose. Tapos yung ating maintenance, uh, meron na tayong lifetime maintenance, yung hormone supplement. Yung sa akin is Euthyrox. Siguro sa iba-iba yung brand name nila. Pero yung tinitake ko, I'm taking 75 milligrams today since that uh, since ano nung pwede na ako the next day after ng surgery yun na uh, nag-start na ako minam ng um ng supplement so yun yung ano ko guys yung aking poops <laughs> eh tumigas as in matigas so na observe ko wala naman akong ibang na feel or something apart doon so natatakot ako na baka mamaya bigla naman ako magka-almoranas dahil nga dun sa calcium. <laughs> so, sinabi ko sa doktor, sabi ko, Dok, ano, ganyan, ganyan. Pero before pa ako bumalik sa kanya yung last meeting ko, ano nag nagbasa-basa ako kung ano bang effect ng calcium pag nag-take ka. Tapos, plus, 600 mg pa yung tinatake ko. Tapos, 3 times a day. Tapos, 2 times a day. So, yun. So, nabasa ko nga nakapag... Ibig sabihin, pag medyo matigas talaga yung poop natin. Ibig sabihin, sobra yung calcium na natitake or sobra yung calcium sa katawan. So, sinabi ko yung kay Doc. Sabi ko, Dok, ano, um, may two weeks, more than two weeks na kakum, hirap ako sa... Hindi naman ako hirap. Kaya lang, siyempre, uh, syempre, may hirap na, no? Mamaya, mauwi naman ako sa Almoranas, di ba? Na kanood. So, yung kaya, kaya ni ko kaagad. Tapos, hindi siya talaga lumalambot. Isang linggo na ako halos kumakain ng papaya. As in, ako lang ako kumakain binibigyan ko naman yung husband ko. Pero most of, pero most of it, ako, ako lang, kasi nga sabi ko kailangan ganyan. Tapos nag, siguro may one week din na nakapag, um, cereals ako, ganyan. Ayoko sana kasi inaano ko yung sugar naman, although kailangan yung fiber, ganyan. Yun, so, hindi siya, medyo nakatulong yung fiber, pero buti na nga lang, hindi, nung bumalik kami sa doktor, tapos sinabi niya, ah oh, sige, once a day mo na lang yung calcium, kasi normalized naman na, Uh, okay na yung calcium mo. Pero, anahan pa natin ng one week. Tapos, stop. Tapos, balik ako sa kanya ulit ng after two weeks. Ganon. So, sa Tuesday, stop ko na yung... After Tuesday, Wednesday, stop ko na yung calcium ko. Tapos, yun. Kailangan ko bumalik bago nung next meeting ko sa kanya for blood test para matest yung calcium level ulit. Pero, normalize naman na. So, hopefully, hindi na natin siya iinumin. <laughs> diba? Kasi nga medyo, hanggang ngayon medyo hirap pa din akong mag-poop tsaka medyo constipated ganun. yun, so, so far, all in all wala akong ibang experience walang ano, tapos tinanong ko, sabi ko, doc ano bang, ano bang magiging disadvantage kasi wala na akong thyroid gland sabi naman niya, wala wala na, sabi niya, kasi uh, may supplement naman yung thyroid, uh, may meron ka naman supplement For hormones. So, wala. Nothing, sabi niya. And, good thing nga kasi benign pala, guys. Benign ng ating sis. And, yun. So, thank God talaga. Thank God. Ayun lang. Mahirap siya during nung first day, tsaka first night. Kasi nga talagang sobrang bagsak yung katawan ko. Well, na-share ko naman na yun sa video ko. So, yun. So, mga do's and don'ts. Um, yun, yung first two weeks, uh, less physical work. Pero syempre, hanggang 3 months, internal wise, yung sugat natin sa loob, is kailangan daw, ano, at least 3 months na, as in, ingat. Ganon, kasi 3 months sya bago, yung sabihin natin matuyo. Mararamdaman nyo naman yan eh. Ako yung sa cesarean sa ko, uh, mga 6 months, medyo matigas pa yung dito ko. So, ibig sabihin, hindi pa... Hindi pa ulit na-stretch yung mga muscles ko sa loob. Kaya nag-ingat pa din ako konting jog lang, ganun, dun time na yon. Pero ngayon, sabi ko sana konting talk. <laughs> Hindi naman, okay naman na. Ah. Wala naman akong naging problema sa pag, ano, sa paglunok, sa pag-inom, or whatever. Ngayon lang, pag lumulunok ako, parang eto, yung dito ko, ditong part na to, medyo tight. Kaya parang, hindi naman discomfort o ano, nag-iingat lang din ako kasi syempre nga internal wise hindi pa tayo sure it takes 3 months bago siya talaga gumaling or more pa ganun. So, yun lang yung medyo nabago sa akin. Ito, mararamdaman mo dito pero hindi siya masakit, no pain at all. Uh, although ito, yung dito nga sa dulo, pakirot-kirot pero sabi naman ng doktor ko, it's normal sabi niya. Okay. As long as hindi siya nag-bleed, like hindi mo siya nakikita ang dumudugo, it's normal sabi niya yo so so far all so far all so good <laughs> ganon so yun lang yun lang yung ating update for um dahil naka one month na tayo since wala na tayong thyroid tayo gland and yes um, so far so good yun lang guys yun ang aking masishare at lumabig na yung aking kape so that would be all thank you so much for watching please don't forget to like and share and to subscribe thank you and God bless and stay safe sa mga Uh, may concern sa thyroid, ipa-check niyo po 'yan kaagad. Lalo na kung sabihin na sis uh, sismo ay may buo Ganon. Well, sa 90% naman daw is uh, non-cancerous or benign, pero at least just to be sure na lang din. Alam niyo, yan, pag buo pag bukol talaga siya ipa-check niya. So ayan, so bye. Thank you. Mwah.